Ang nagdako na ako kay TV. Wala siyog tanaw sa Lida TV niya. Na-addict sa ko mga salida. Wala more natural na kay na akong salida. Kay bisan sa college kay na ako'y schedule sa Cinema 1 nga kuan. Tanaw niyo kung bagong salida. Bisan bati pa na. Namakin katong gyapon, di ba? Or ang mga bati nga salida kay na yung mga ninot na parts. Tungod na kay ako ang ganahan gud kay ganahan ko mga salida nga pwede mo mamalikas. Kanang mo mindfuck niyo mo. Kanang ikaw man sa salida kay lahi na ka ba? Or nakagihunon na may naiuban salida ang gano'n kung laay kayo pero ikaw man kay sikog hunahon na niya. And para na ako nindot nga salida. Para na ako imposible man nga ma-please ni mo tanang tao. So might as well please yourself. Para na ako ang film good called medium sa siya ba? Meaning dapat siya balik-balik kung tanaw. Kay gihimo ko siya ganang historical siya na putang. So naiban films nga yun og story pero katanaw ni mo kausa kay di na ako tanaw kibaw na ko sa story. Para na ako mas ganang ko ganang salida nga the more tanaw ko mas nindot siya kay ni fit siya siyang medium mo siya record album ba kami na mabalik-balik. And para na ako bisan kisang tao mo filmmaker kay human experience man na yung kita tanan na kuan dugay-dugay na pero karon na ni take off. Ang promising raman sa na recognize na sa Manila. Hopefully dagan sa mo sunod matod pa ni Rush Cortez sige siya nga future ang Cebu sa film sa Philippine filmmaking kay madiingon nato na sila.